So in today's episode mga ka-jungle, ibibigay ko sa inyo ang mga halaman na matagal mamatay o panmatagalan at recommended din ito sa mga beginners. So kung interested ka, tapusin nyo ang video na to hanggang dulo dahil para malaman nyo kung ano ang mga halaman na long-lived o long-lasting house plant. And please don't forget to subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa panibago kong video. Hello everyone, ako si Mark. Gumagawa po ako ng plant tips and featuring indoor and outdoor plants. So kung gusto nyo po ng mga ganong content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel. Lahat ng mga video ko ay naka-organize according to the playlist ng Mark of the Jungle Plant. So hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. So in today's episode ay ibibigay ko sa inyo ang mga halaman na long-lasting o long-lived house plant. So ang ibig sabihin ng long-lived, ang pangmatagalan na halaman na hindi na lulusaw o hindi na mamatay kaagad. Like nabubuhay sila mahigit sa isang taon o higit pa like 1 decade o isang dekada pa. Dahil ang mga halaman na ibibigay ko sa inyo ay matitibay talaga at pamatagalan. And then recommended ko din ito sa mga beginners o nagsisimula pa lang maghalaman na gusto nila na hindi kaagad naluluso ang kanilang halaman. So ayan mga ka-jungle, simulan na natin ang mga halaman na long-lived o long-lasting. So, ang unang halaman na long-lived o long-lasting, ang pamatagalan talaga, kung gusto nyo talaga ang bumili ng halaman na matagal mamatay or yung for beginners ba, ay i-recommend ko sa inyo ang mga vine plant o di kaya yung mga monstera. Ito. Kahit anong monstera, kahit Monstera adansonii, Monstera deliciosa, kahit anong monstera basta monstera type ng vining plant. Dahil ang mga monstera ay long-lasting, this one is a tropical plant and they are good in house plant. So bakit ko nasabi na long-lasting or they are long-lasting plant? Dahil they are a vine plant or vining plant. So kung makikita nyo ang ating mga monstera, so kapag mamatay yung main roots nila, hindi maapektuhan ang dito dahil mayroon silang node. So continue lang ang grow nila, kaya long lasting sila. Yan. Yung ating mga vining plant o mga monstera ay long lasting plant. So I recommend this for the beginners also because they are easy to care and isprehan mo lang ng kaunti lang. Para sa akin, easy to care talaga ang mga Monstera deliciosa or Monstera adansonii. So, ayan mga ka-jungle, ang next naman natin na ipapakita ay yung ating mga philodendrons. So, yun. Ito ay type ng vining plant. And kahit anong philodendron, pa-black cardinal, mapa-rare man ito o hindi, kahit nga yung ganitong plants na mga burl marks, ito, mga philodendron burl marks, they are long-lived plant. They are a long-lasting house plant. Dahil nga, vining plant sila, kahit hindi sila i-propagate, nagsi-self-propagate sila through their vines. So, ito yung ating philodendron green emerald, and as you can see, heart-shaped siya. Heart-shaped siya. Magkaiba sila ng philodendron burl marks. Kasi yung burl marks, maninipis lang, pero meron naman mahaba na dahon. Pero mas mahaba yung ating green emerald. So kung mapapansin nyo sa forest or sa mga bundok, may makikita kayong puno na may mga philodendrons na matagal na mga ilang dekada na nakatanim doon. Kaya pala, kasi yung mga philodendron ay long-lived talaga sila. So ayan mga ka-jungle, kung gusto nyo talagang mag-invest ng mga long-lived plant or long-lasting plant, ang i-recommend ko sa inyo ay yung mga philodendrons. Dahil kahit ilagay nyo sila sa puno, hindi sila malulusaw or hindi sila mamamatay kaagad or pamatagalang plant sila. So, ang sunod naman na long-lasting plant, which is napakasimple lang ito, makikita lang ito kahit saan. And then, for houseplant beginners, for beginners din ito, and I recommend din sa mga beginners, which is they are a long-lasting plant. So, ito yung ating aglaonema or the Chinese evergreen. Ito. And this is native in Thailand.
and Philippines ata, if I'm not mistaken. So yung ating mga aglaonema or Chinese evergreen, sinabi ko sila na long-lasting kahit hindi sila vine dahil madali silang alagaan. So kung madaling alagaan at mabilis lang magparami, they are a long-lasting plant and they lived 10 years, mga ganon ba. Tumatagal sila ng 1 hanggang 3 taon, hindi sila namamatay, hindi parehas ng mga mayana plants na kahit mga 5 months na nalulusaw na sila ang mga caladium. So yun yung hindi mga long lasting. Pero yung ating mga evergreen plant or yung Chinese evergreen or yung ating aglaonema plant ay they lived long talaga. At matagalan talaga ang plant na to. So sana all long lasting, di ba? So with the care tips of these aglaonema, meron akong care tips na video. Pwede nyo pong panoorin yon at lalabas ito dito. So ayan mga ka-jungle, ang next naman na halaman na ipapakita ko sa inyo na pamatagalan talaga ay paras din sila ng mga snake plant, pero iba to, which is the ZZ plant. Ito ang ZZ plant na ipapakita ko sa inyo, which is ito ang bigay ni Mama Joanne. So ang ZZ plant ay isang pamatagalang halaman na pwedeng kahit hindi mo siya bantayan, mabubuhay siya. Kahit mag-travel kayo ng matagal at pagbalik nyo sa bahay, buhay pa din ang plant na to dahil hindi nila gusto na palagi silang dinidiligan. So, kaya less care lang ang plant na to and they are a long-lasting plant. So, the next plant that I'm going to share with you is this. This one is a bird nest fern. So, ang bird nest fern ay isang long-lasting plant dahil ang mga ganitong fern ay matitibay at kahit umulan at umaraw, okay sila yung fern na to. Pero yung ibang fern ay hindi naman long-lasting. Like for example, yung ating mga variegated fern. May mga fern talaga na hindi long-lasting, pero ang bird nest fern, para sa akin, long-lasting talaga siya dahil meron kami na malaki na at matagal na sa amin. So, yan yung ating bird nest fern. So, ang last but not the least, that plants that can live long yung ating, ang ating mga palm. Ayan. Ito. This one. Makikita nyo sa mga garden shop, matagal talaga sila doon sa mga gilid ng garden shop, palalaki ang kanilang mga palmera, kahit anong palmera or types of palm, mapalikwala grandis man ito, basta palm, they are long-lasting dahil mga puno sila. Kapag puno, ay matagal talaga silang mamatay. Depende naman sa pag-aalaga. So, ayan mga ka-jungle, napakita ko na sa inyo ang mga halaman na pamatagalan talaga. And depende lang naman ito sa inyo sa pag-aalaga kung tatagal ang halaman sa inyo. Pero lahat na nabanggit ko mga ka-jungle ay recommended ko din sa mga beginners dahil hindi sila mahirap alagaan dahil mga long-lasting plant nga sila. So, yan. And next episode naman ay yung mga halaman na hindi long-lasting. Pero sa susunod na episode naman yon. And that's all for today's episode. And before we end this episode, I would like to thank everyone sa lahat na sumusuporta sa atin dito sa Mark of the Jungle Plants. And malapit na po tayo mag 50,000 subscribers and yon, inihintay ko po yun. So kung bago ka lang po sa aking munting channel, don't forget to subscribe and click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa panibago kong video. And also you can follow me at my Facebook page for more updates and also my Instagram. So that's all for today's episode mga ka-jungle. I hope you enjoy and may natutunan din kayo. And I will see you next episode because more plant, less stress.